mismo pong salitang Advent ang ating pagninilayan ngayon. Ang salitang Advent, ito po'y galing sa salitang Latin na Adventus. Ang ibig sabihin ay arrival. Galing din ito sa salitang advenire, ang ibig sabihin ay to come. Ang tinutukoy natin dito ay tatlong yugto ng pagdating ng Panginoon. Una, dumating na siya nung siya'y isilang sa mundo. Ikalawa, siya po ay darating na muli para tayo hukuman. At ang ikatlong pagkakataon ay dumarating siya lagi araw-araw. Lalo na sa pagdiriwang natin ng banal na misa. Ang bawat letra po, ibigyan natin ng kahulugan, salitang Advent. Ang A ay actively working. Ang letter D ay doing good things. V, vigilantly waiting. E, enjoying every moment. N, never losing hope. At T, trusting in the Lord. Para sa akin yan po ang makahulugang Adbyento at ating isa-isahin. Actively working. Ito po'y matagal ko nang kinukwento sa inyo na hindi ako naiinip sa aking paghihintay kasi may ginagawa ako. Katulad ng pagka mahaba ang pila, halimbawa sa SM, kung saan mang bilihan na mahaba ang pila, ang gagawin ko po sa halip na mainip, kukunin ko ang aking cellphone, titingnan ang Ebanghelyo at gagawa ng Facebook homily. Ito pong homily kong ito, sinimulan ko pa noong 2014, 10 taon na. Wala pong patid yun, araw-araw, meron akong pinopost sa Facebook na homily. Ginagawa ko po yun pag may mahabang pila. Minsan po nasa Batanes ako, tagal dumating ng eroplano. Nakadalawampung homily ako sa paghihintay kasi nga may ginagawa ako. Pag ako po'y lumuluwas, halimbawa, dala-dala ko sa biyahe, mga basahin. Mabuti na rin biyaya sa aking pag nagbabiyahe, pwedeng magbasa. Hindi sumasakit ang mata, hindi sumasakit ang ulo. Yun ay kung pwede lang naman po sa inyo. Pagkakaisa sa mga pakiramdam, huwag na. Nagagawa ko pong mag-check ng papel ng mga seminarista pag nagbabiyahe. Nagagawa ko ring mag-check ng mga test papers. So, hindi ako naiinip, hindi ako nagagalit sa paghihintay kasi meron akong ginagawa, actively working. Mahalaga po ang paggawa para sa atin. Mahalaga sa Kristiyanong gumagawa. Yung mga Kristiyano noon, naghihintay, dadating na raw si Jesus, tumigil na sila sa pagtatrabaho. Kaya sumulat si San Pablo, sabi niya, ang ayaw gumawa ay huwag kumain. Ganda ng paalaala niya, ang ayaw gumawa, ang ayaw magtrabaho ay huwag kumain. Actively working. At maganda po na sa pagtatrabaho natin, iugnay din natin sa pagdarasal. Mauna munang magdasal bago tayo makipagkapwa, bago tayo gumawa ng mabuti. Maganda po yun. Parang si Maria, nakipag-ugnay muna sa Diyos bago dumalaw sa kanyang pinsang si Elizabeth. Dapat daw po lahat ng Kristiyano nagtatrabaho. Pag nakikita ko yung mga katikistang nakapare-pareho ng suot, sabi ko, may turo ang mga ito. Maganda yon kasi po, kailangan lahat tayong mga Katoliko yung magtrabaho para sa ating pananampalataya. Kasi alam nyo, sabi ng isang manunulat, hell is empty. All the devils are here. Aba, wala daw demonyo sa impyerno. Narito lahat. At tayo kinakalaban, tayo kinokompetensya. Kaya pag tayo patamad-tamad, walang mangyayari. Dapat lahat tayo masipag, tatrabaho tayo para ipalaganap ang turo ni Kristo. Di ba, matagal ko nang sinasabi sa inyo, doon sa may Sariaya, may imahe ng lalaking malaking tiyan na nakahiga, tapos may nakasulat doon na walang tamad sa Quezon. Ang kinin po natin yon, walang tamad na Katoliko. Walang tamad sa simbahang Katolika. Lahat tayo tatrabaho. Actively working. Ikalawa, doing good things. Sana po magagandang ginagawa natin lagi. Magandang gawa para sa iba. Lagi kong hinohomily yun. Pag naggawa ka ng mabuti, iikot yon, iikot at babalik din sa'yo. Sabi ng isang manunulat, when you do good for others, good things come back to you. Sigurado yun. Sigurado yun. Walang sala.
gumawa ka ng mabuti, ikay gagawan din ng mabuti. At tayo magsisikap pong magpakabuti, gagawa ng mabuting bagay, samantalang hinihintay natin pagdating ng Panginoon. Sabi ko nga kanina, hindi pwedeng nakahalukip-kip lang. Kailangan may ginagawang maganda. Kailangan tayo maging mabuting katiwala. Yung mga talentong bigay ng Diyos ay pagyamanin natin, mabuti ang ating gagawin. Yan po ang doing good things. Letter V, vigilantly waiting. Ang ibig sabihin po ng vigilant ay gising, watchful. Habang naghihintay sa pagdating ni Jesus, tayo hindi patulog-tulog. Kawawa ang taong patulog-tulog, walang mangyayari sa kanya. Di po ba nabanggit ko na sa homily, ang tulog ay gantimpala sa maghapong paggawa. Kaya pag tamad ka, di wala kang karapatang matulog. Kasi dapat ang tulog ay gantimpala mong pahinga dahil ikay nagpakapagod. Kailangan daw po tayo ay naghihintay na may kasigasigan, kasiglahan. At sana raw tayo ay matyaga. Huwag pong nagagalit habang naghihintay. Sabi ng manunulat, patience is not the ability to wait, but the ability to keep a good attitude while waiting. Good attitude while waiting. Ito po yung vigilantly waiting. Madami naman pwedeng gawin. At lahat po ng mabuting ginagawa natin ay ganti lang sa kabutihan ng Diyos. Di ba ang daming ginagawa ng Diyos na mabuti sa atin? Buhay pa tayo. Tuwing makikita ko po kayo tuwing umaga, ay buhay pa tayong lahat. Nakakatuwa. Mabuti ang Diyos, gagantihan ko ng kabutihan din. At wag daw po tayo maiinip. Sabi ng nanulat, no matter how long it takes, when God works, it's always worth the wait. Hayaan natin Diyos ang bahala. Huwag mamadaliin. Don't rush anything. When the time is right, it will happen. Kaya hindi po natin minamadali ang paggagawa ng simbahan. Sa takdang panahon, mangyayari yun. When the time is right, it will happen. Sabi po yun ng dating obispo ng Lucena, sa takdang panahon, sa plano ng Diyos. Ba't mo mamadaliin? May sariling timing ang Diyos. Pag po minadali, ayun ay hinog sa pilit. At ang hinog sa pilit ay hindi matamis. Kaya, ayos lang. Gagawa tayo ng ating gawain. Dahan-dahan. Diyos ang tutulong sa atin. Kasunod po, enjoying every moment. Sana nag-enjoy kayo. Huwag niyo sabihin, tanghali na di mo sinyo na imik pa. Sana naman kahit maikli lang ating recollection tayo nag-enjoy na magnilay tungkol sa ating pananampalataya. Mahalaga po yung magsaya ka sa kasalukuyang panahon kasi yun lang naman yung hawak natin eh. Ang nakalipas, wala na yun. Yung darating, hindi pa natin hawak. Ang hawak lang natin ay yung ngayon, pagbutihin natin at pasayahin. Huwag daw, sabi ng isang manunulat, life is short. Bakit ka pahihirapin mong buhay mo eh, maikli lang ito. Sabi niya, enjoy life. Enjoy life. Yun po ang sekreto ng masayang buhay para hindi tumanda. Enjoy life. Ganun po ang ginagawa ko dito sa Bantigi. Enjoy life. Huwag magpapaka-stress. Sana wag dumating ang panahon at sabihin natin, sayang, di ko ginawa. Kasi nga, hindi natin in-enjoy yung kasalukuyan. Bahagi po ng pagiging pag-enjoy siya sa kasalukuyan ay yung magpasalamat ka sa biyaya ng Diyos. Sabi ng manunulat, I was asked if my cup is half full or half empty. My only response is that I am thankful because I have a cup. Ganda nun, ano po. Huwag mo nang isipin kung puno o kakalahati lang, basta merong kang tasa. Basta may bigay ang Diyos, salamat yun. Enjoy the present moment. Yung mga pong mga senior na, ilan naman sa atin ang senior, may mga paalaala po tayo. Wake up smiling. Maganda po yung umingiti. Pag gising pala, nakangiti na agad. Go for a walk. Maganda yung lumalakad din. Read a book. Travel. Hindi naman nangangailangan mga ibang bansa. Basta mag-travel. Kaya po kahit yung pagiging peregrinos natin, di ba? Yun ay pagta-travel din para makita tayo ng iba-iba naman. Hindi yung palaging Bantigi.
ang ating nakikita. Visit family and friends. Be grateful for the joy. Yan po yung enjoying every moment. Kasunod, never losing hope. Lagi kong sinesermon ito, ano po, tungkol sa pag-asa. Siguro sabihin nyo, paulit-ulit na sinasabi yan tungkol sa pag-asa. Kasi yun po ang paborito ko eh. Yung hope, napakaganda. Yung hope ay dati sigarilyo lang. Meron pa ba noon ngayon? Meron pang sigarilyong hope? Wala. Talaga ako sinaunang tao na yata. Alam ko pa yung mga gayon. Pero ang hope po ay maganda. Nagbibigay sa atin ng magandang tanawin. Di ba madalas kong sabihin sa inyo, dahil sa pag-asa, ang bukas ay narito na. Pag umaasa ka, wala pa sa iyo ay parang nasa iyo na. Ulit-uli ang anong ibig sabihin ng hope. Ang daming beses ko nang sinabi sa inyo yon. H-O-P-E. May nakakatanda po ba? Hold on. Problem ends. Yan, tandaan ba, Brother Jerry? Yun. Huwag po natin kalimutan yun. Matatapos din ang problema. Parang practice na ito ng ating ginagawang quiz pagka Misa de Aguinaldo. Sana buhay na buhay kayo. 4:00 ang misa. Sana buhay na buhay. Alam ko po na yung iba yung magre-reklamo, agap na agap naman. Enjoy, just enjoy. Yun naman talaga ang diwa ng Misa de Aguinaldo, yung maagap na may kasamang sakripisyo. Kaya nga po, pag tilaok ng manok, pag alas 5, tapos nang tumilaok, At saka sobrang maliwanag na yun. Kumonsulta po ako sa iba na sinabi, maganda nga ang 4:00. Tapos nga po, nagtanong ako sa Santa Catalina. Sila 4:00 din, o di sabay-sabay tayo na maagang gumigising at nag-i-enjoy. Ulitin ko po, let's hope na maging maayos lahat yun. Kahit may samang sakripisyo, para kay Jesus, ano ba naman yung munting sakripisyo para sa Kanya? Si Padre Pio pa rin ang modelo natin sa pag-asa. Ano po? Anong sabi niya? Pray, hope, and don't worry. Yun pa rin. Yun pa rin. Sabi pa rin po ni St. John Paul II, si Maria ang modelo rin. Sabi niya, from Mary, we learn to trust even when all hope seems gone. Wala nang pag-asa pero titiwala pa rin tayo. At doon tayo pupunta sa huling punto, trusting in the Lord. May maganda pong sinabi si Padre Pio. Bago ko lang itong discover, ako'y basa ng mga aklat tungkol kay Padre Pio. Bagong-bago ko lang itong natutunan. Sabi ni Padre Pio, Jesus is with you even if you don't feel His presence. Maminsan, tingnan mga kapatid, totoo po, hindi naman lagi tayong maalab, Di ba, minsan sumisimba tayo parang wala lang. Parang walang nangyari. Minsan di natin, nangumunyo na tayo, hindi pa natin ramdam si Kristo. Totoo yan. Huwag po tayong sisinungaling. Totoo yan. Hindi lagi tayong maalab. Pero sabi ni Padre Pio, okay lang. Kahit di mo maramdaman ang presensya ni Jesus, nasa iyo siya. Yun. Jesus is with you even when you don't feel His presence. Basta tiwala lang sa Kanya. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, pag sinabi ng pari, sumainyo ang Panginoon, yun ay paalaala na anuman ang inyong ginagawa ay kakayanin dahil sumasa atin ang Panginoon. Gandang parte ng misa yun. The Lord is with you. You can do everything because the Lord is with you. Yung mahirap na gawain sa buhay, mahirap na gawain sa apostolate, kakayaning lahat dahil sa Diyos. Yan po, maikli lang. Maikli lang ang ating pagninilay. Huwag po natin kalilimutan ang Advent. Sabay-sabay nga nating basahin muli. A, D, V, E, N, T. Sana po maging maganda, makaulugan ang Advent para sa ating lahat.